Sagutan natin ang ating sentence number 1 para sa CSE review, English review. Each of the students blank studying algebra. A is, B are, C were, or D was. Dito meron tayong dalawang salita na baka magpalito sa atin, yung salitang each at yung students. Alam natin na yung each ay isa at yung students ay higit sa isa. So alin ba talaga ang dapat nating tingnan? Pag nakita natin ang mga salitang kagaya ng each, every at one, lagi mong iisipin na isa lang ang pinag-uusapan. So dito sa choices natin, dapat yung pang singular lang ang pipiliin natin. Isa ang bilang. Tandaan pag nakita ang mga salitang each, one, at saka yung salitang every, iisipin mo na isa lang yung pinag-uusapan. Dahil ang mga distributives na ito, each, one, and every, ay ginagamit natin para sabihing bahagi ng marami yung isang pinag-uusapan na yon. So hindi natin pwede isagot yung B tsaka C kasi plural yon. Ang pagpipilian natin yung A tsaka D. Now, alin ba talagang isasagot natin? Itong D, past ang tense nito. Wala naman tayong nakikitang time indicator na last year, last month, no? Kagaya ng yesterday, at iba pang time indicator na nagsasabing tapos ng action. Kaya hindi natin isasagot dito yung letter D. Okay? Isasagot mo lang yan kung merong time indicator na tapos na yung action. So, dahil walang nakalagay na time indicator, ang sagot dito ay letter A, is. Each of the students is studying algebra. Hindi mo papansinin yung students dahil ito ay object of the preposition. Itong of the students ay intervening phrase lamang. Hindi natin siya pinapansin kasi ang basihan nga natin ay yung salitang each.